Mag-iubid! Super lamig dito ngayon, guys. Kaya medyo masama ang pakiramdam ko. Kaya ang ginawa ko, naligo ako para matanggal ang sama ng nararamdaman ko. Diba? Paano, guys? Hanggang dito na lang ang si Visayan. Alam kong nabubuisit kayo, pero at least nawala ang init sa katawan ko, guys. Nandito si Visayan Daisy Vlog, nagsasabi sa inyo. Akala niyo siguro, na-prank na naman sila ni